Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po rin mga regular balita ngayon pong Huwebes, July 20, 2023. Pamagbayo king oras ning truck ban, susubong bang mabawas ing babayad ta traffic, King San Fernando. Bayan Gitnang Luzon, makyabe king People Sona 2023. Miyayaliw ang issue, nasa dang paramdam, king gobyerno. ELGU at e-report system, apartining eGov Super App, dinakin ng DICT, basiking direktiba ng PBBM. At Kapampangan Consul General A.L. Mercato, pasibayo pong midinan galal. Dikil po kayong karelang gawang aktibidad ng po karelang na buring adwanan king gobyerno. Kasabi tayo po via phone patch. Yung karelang chairperson ay Paul Viuya. Maya Pabengi, Kapol Viuya, welcome po kayo ng kakatamang programang CLTV 36 News. Maya Pabengi po, lalong-lalo na kareng manalbeta mo yung CLTV. Kaya ning Gitnang Luzon. Kaya Pabengi po. Kapol, ini pong pamagsadyang gagawan nyo para po kening People Sona, kasi po kening national naman, may balita na sabihan na po ning kaya kayong national chairperson ay in dating kongresista ning Kabataan Party List Mong Palatino, mas dakal lakano, ren pong makyabeng ni mas dakal lakano. Reta pong mimimwa, sabihan nanula po ring meging preparasyon nyo para kaya ni pong ganapan na maragular rally ngayon ni. Ayaw po, totoo ito na mas dakal may malit na talagang mimimuha naman sa lukuyang sitwasyon dahil alam pa magbayo at reng tatakaran na kaya nilabas ng rehimen o rin nilabas sa gobyerno ng Duterte pagpatuloy na lamang Marcos Jr. Mas higit pa ka rin kaya tangalawa pong patakaran ng tatak na Dictor Ferdinand Marcos Sr. Ila pa mo rin kalupan na itang masagana 99 na mas lalong takala may magkasakit magsasaka o orpilano kaya ang panahon na ita at dito rin tataguyod na mo rin Bongbong Marcos at maniwala kami na lampa magbayo lalo na kaya daratang pang panahon. Kalupa na ngayon na renik kaya katamong ortilano kaya ni Tinang Hacienda Tinang na retang balita niya itang Tinang 83 namang rin pengulong dala rin kaya katamong ortilano ka rin dahil sa ikipaglaban ditang karelang malwat ng Gabon sanang para karela. Yan yung sabi ng Dar, may resolution ka rin na hindi rin ang karelang sasakahan. Malibag. Siguro mga 4 ng bulan yung nilabas, kanyang maniyang order yung Department of Agrarian Reform na ibiedan o i-position doon rin yung ortilano kaya tanggabon ng karelang bubungkalan. Wow. Pero hanggang yan alang aksyon na manilyari. So, kaya nagkakatamong ortilano na dapat sana agbungkal ela pa makaposisyon dahil aksyon na pa ka rin dahil ang magabon lalo na kaya kalaban da gani lalo na siguro ang dating congressman at mayor gani Noel Villanueva kaya maniwala ka mo na dapat mo talaga na ila makaposisyon no sa naging Gabon. Kapol, sa patandang bagyan, dikil ka rin nga pisasabihan king reformang agraryo, partikular, kaya ang king Hacienda Tinang, king Tarlac,
nanula pa retang bibitbitan yung calls o itang aduana na nyo kaya katamang gobyerno kasi lalo na ngayon mapali ketang meging pasyag na naman ng chairman ng bayan muna Nery Colmenares itang pisasabyan naman dikil keng bayong batas Maharlika Investment Fund. At baluta mo, dakal laring linwala articles, balita na may tungyari nini. Karetang kukulait da, reng progresibong grupo na itapin, burideng sabatan. Talagang implementasyon ng may sabing bayong batas. Kaya kayo po ba, kaya kayong grupo, Kapol, sabihan nyo newari ining Maharlika Investment Fund? Tuturta na yung Maharlika Investment Fund aliya para kareng memalen bagkos karening kronida na nung maning proyekto o i-invest da mas makinabang talaga maragol deni karelang kronis lalo na kroni ng Bongbong Jr. Bongbong Marcos Jr. Pero king epekto na ini dahil kunandore ang pera manibat laging land bank manibat laking Bangko Sentral, manibat laking Development Bank of the Philippines, nanungawa rin, pera dala mo rin din magsasaka o pilano rin at tsukeni. Tapos, i-invest dala karang lokal at dayuhang mamumuhunan. Buri na sabihan, alida naman dapat sana i-biedoreta kapalit naming serbisyo para kareng magsasaka at kareng nanggagawa pa. Pero ay Maharlika ini pendis din gawa na pendis din sinabatas at daman petakit talaga nung nanola retang na makapaloob provision ng batas ini. Kaya naniwala kami na yung investment ini talagang nakakain na nakakalungkot dahil 500 billion pesos in pondo, manipat yung pondo ngayon, nung rin, kaya pagalanda rin, may malen. Kaya tiyak na maragol na ng mga korupsyon yung malyari kayo at tiyak naman na kasi karingalawang bangsa, karelang karanasan, may bagsak na rin investment fund na rin Wow. Pero bakit kini Pilipinas pinilit din itulak yan? Uling siguro itapin na kailangan na talagang mas maragul na akurakot din yung pakaluklok yan kaya tamang bigyan. Kapol, samantalanan king pamikatagon, napon mo, nakadwa, may balita yan naman, yung pangabasura naman, meaning ill-gotten wealth o yung kaso da rin pamilya Marcos laban king Matuang Marcos, dating diktador, former dictator, President Ferdinand Marcos Sr., yung kayang asawa, former First Lady Imelda Marcos, apo rin ang karerang crony, may basura itang kaso, dikil king ingotten wealth, yung sasabihan na yung korte, kulang lakano, ring ebidensya. Nano yung reaction nyo? Aning kaya kayong grupo, dikil po kayong pisasabihan, Kapol View ya? Malambat na yung final yan ng PCGG, pero kalo pa na rin kasi retang PCGG kanita, naman talaga masyadong naitulak para ipagtagumpeda rin mamamayan ng karelang yung pamagbalik karetang ill-gotten wealth, o kaya pinako ng Marcos ketang panahon na ita. Yan yung Korte Suprema, ni kayang na binasuro na rin tuluyan pero yung nakalungos kami rin ng Marcos victims managalan pa talaga na kini Central Luzon mas marakal yung manibat kini Tarlac, manibat kini king San Fernando at Bataan, aliwapan lugar kini Central Luzon na mas maragul na tipak karing nagkakatamang Marcos victims sa managalan karang ill-gotten wealth rin. Nakalungkot at dahil tiyak naman kaya naman asahan tamo na talagang may basura na rin dahil itapo naman ikati naman makaluklok ang Marcos talagang pwedeng iutos niya. May ating sabwatan maribat yung Korte Suprema kaya karelang decision na yun Kaya ito, ito nga karetang kaya kami kukondinahan na sabwatan ng rehimen at saka ng Korte Suprema para basura
ining ill-gotten wealth ng Imelda at Remy at ang asawa na Ferdinand Marcos. Kapol, panahuli na mo nanula rin kayong expectation sa banggitan ng Presidente Marcos Jr. King Sona, ang po nanula retang banggit mo rin mapilan din pero retang aliwa pa, retang primaryang nasayo na kayong ikulayit patse minta kayo kay rally kini king Commonwealth Commonwealth Avenue king Aldoning Lunes July 24. Uwa. Pangunahin na gawa ng batas ng tauli itang condone karetang utang dareng Ortilano itang burin sabihan ganaganang utang dako no rening Ortilano king lampang ing gobyerno na ing mamayad at papawalang bisa papawalang buburanda nala retang utang da arrears dareng katamong Ortilano dahil kayatang batas ay tagawara kapilan mo. Pero yung totoo na yan, tataguyod tayo talaga itang pamagkondon nga rin utang na rin magsasaka at kakibat na itang pamagpatupad talaga king tunay reforma king Gabon, nanong ka rin alin mo itang ibiyade bagkos dinandeng ayuda so paano king halimbawa sa una limbog kailangan tuloy-tuloy iti makabili kaya nga batas kaya katamong genuine agrarian reform bill kaya dapat panawagan sana kita inkarelang gawang batas itang genuine agrarian reform bill na kasalukuyan pa mo rin paumpisahan king plenaryo kaya panayan tamo at king Sona neto nga karetang maingita mong dalan na panawagan. At netong pa, panawagan para ka rin manggagawa kening Luzon, kening gitna Luzon, na panawagan na dahil magkaroon na consultation karang workers kini sa Luzon, nunawa rin dapat sana dagdagan din sweldo yung manggagawa. Manawagan kaming 750 across the board na minimum na sweldo na rin manggagawa. Kasi yung family living wage o itang dapat makabye, kareng makabye sweldo, kareng pamilya. Actually, king 1,200 pesos para kung mabigay na itong pamilya. Pero manatili ngayon 460 mo. Malaw 460 yan mo isweldo na rin manggagawa tam. Kini gitnang Luzon o Central Luzon. Kaya metong yung may tamo mo rin daralan yan. Uling batayang sektor na rin manggagawa at saka Ortilano. Ila rin nagtiyak ketang pamagpaunlad din katang bansa pero ila rin lagit-lagi napapansinan ng gobyerno. Kaya kaya Sona, bakit na naman yung katamang mga luklok na pagyabang dala naman na pinamakayan na batas-batas, etc. Pero yung katotohanan nini, potang ay talagang alanaw manasahan din kaya katamang may malim. Lalo na manggagawa at saka magsasaka. At kaliwa pang aping sektor, kaya ni Central Luzon. Okay. Dakala salamat Kapol Biuya king kayong oras at kayong maging amano at banten mi po kaya kayong gawang pamag-rally kaya daratang Lunes kaya July 24 makibalita kami rin po karing miyaliwa pang kaganapan. Dakal pong salamat Paul Biuya chairperson na po ning Bayan Gitnang Luzon. Salamat po kaya may karamdaman at manal de yakatan. Salamat. Kabalan, kingaliwa naman pong balita, kaya be po kareng maging highlight ning purmerong State of the Nation address o sona ng President Ferdinand Marcos Jr. anyang milabas sa banwa itapong digitalization na ring government processes. Pauli na po niti, gewa ning Department of Information and Communication Technology o DICT ing eGov Super App na may launch naman anyang mo pong bulan ning unyo. At kapilan pa mo, may dagdag na king may sabing app hindi pong ELGU ang pong e-report system. Nalulawari Reni Kabalen, pakibaluan tamo po king report ng Liana Canilao. Kanyang milabas a bulan ng Hunyo, nilaunch na ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang eGov Super App kasabi ni pa magselebra kay National ICT Month.
Metong ya ining one-stop shop application para kareng ega-naga ng serbisyo at transaksyon ng gobyerno. May ka-launching na mo rin ng Electronic Local Government Unit o ELGU at e-report system anyang July 17, bang lakwas pasiknangan ng digitalization king bangsa. We can break barriers and bridge gaps in ways that we have never been able to do before. We now live in a world where technology is occupying a vital and important part of our existence. Let us embrace it and see the good it can do for our society. Let us continue to transform the way we serve the Filipino people. Let us usher in a future fueled by digital empowerment and inclusive progress. Agpangkang DICT Secretary Ivan Uy, umpisaya pa mo itining pa magpabilis ka rin proseso rarang lokal ang kapanibalan. These are the digitalization strategies and the efforts that DICT is helping PNP, DILG, among all the other government agencies that we're helping. So in this case, as usual, no, the DICT always stays in the background. Makadisenyo ya ing ELGU system, banggaw ang simple imiyayaliwang transaksyon, kalupa na mo ni pamawang business permit, tax processing at civil registration. With the ELGU program, it's to provide the LGUs with a white label app that will allow them to process business permits, licensing, clearances, record the civil registry, and then they receive their notice of violations of building permits and all those stuff. Nasa na naman ning e-report system mapabilisan ang reporting at response time ng Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. We work with the DILG as well as with the PNP in order to look for ways to empower them to be able to deliver their mandates respectively. At tatanda ng metong karang meging highlight ng pormerong State of the Nation address ng President Ferdinand Marcos Jr. in digitalization ng government processes. Importante sa amin is we fulfill the directives of the President to us to empower all these government agencies to be able to deliver their mandates more effectively, more efficiently, transparently, and be able to do it very quickly, no? Malyari ang i-downloading eGov.ph Super App kay Google Play at Apple Store. So itakabalen para asubukan tayo ining eGov.ph Super App, din-download ke and kabuklat mo, iniing-akit mo. May ki NGAs, LGUs, jobs para kay Manton Obra, for tourism, travel, startup, health, agriculture, at mo namang SIM card at ang bisa mag-check, and then karang i-report ay niya rin ken, and for the OFW kay bot, arin at ding aliwang serbisyo ng gobyerno at sukay ni king PhilHealth, SSS, Pag-ibig, ing BIR, GSIS, e-jobs, e-travel, ang pong miyayaliwa pa. Ngayon para a-access mo rin kailangan mong mag-register. So, i-verify mo pa mo kaya kang account. At kailangan mo, kaya kang lagyu, birthday mo, kaya kang number, ang pong email address. At pa nga may verify once verified na kaya kang account, malyari mo nung i-access din yung features na ng eGov.ph Super App. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kabalen, king aliwapong balita, outdated ne kanu ing traffic management code ning City of San Fernando, Pampanga na banwapang 2017 anyang magawaya. Kaya naman susubong ning sangguniang panlunsod ang mika-amendment keti. Kaya be po kareng buridang baywan ing oras ning truck ban keng MacArthur Highway madibat barangay Telabastagan ang gana po keng barangay San Nicolas. Magbalik ya po, Iliana Canilaw. Metong a public hearing dikil kayong Traffic Management Code ni Syudad San Fernando, Pampanga ing merapat kayong Heroes Hall, panimuna ning sangguni ang panlungsod Huwebes, July 20. Kaya pisabyan yung proposed amendment kayong City Ordinance 2017-034, aantimong Bible pangaras kayong pamagmando kayong traffic flow kayong syudad. Agpangkang Councilor Reden Halili, outdated na yung Traffic Management Code ang may gawa pa anyang 2017. Kaya nga kakit mong kondisyon keng city, masyado marakalat traffic. So, me and, ikakuan po pa rin post ko,
May-meet kami, may committee hearing kami. Linawi mi nung nanula rin nanula kitang provision na ning ordinansa na mag-create traffic. So, Metong karang amendment sa pipresentara ng legislators, inggawan niyang 6 a.m. to 9 p.m. at 4 p.m. to 7 p.m. ing truck ban para karang 8-wheelers patas. King kasalungsungan kasi, epektibo ing truck ban manibat 9 a.m. to 11 a.m. at 1 p.m. to 3 p.m. Monday to Friday. Patupad king MacArthur Highway manibat Barangay San Nicolas hanggang Tela Bastagan. we found out itang reng alang truck ban. Yung truck ban tao balik ta dyan. Imbis na mag-truck ban ka kitang peak hour o kitang rush hour, mag-truck ban la in between rush hour. So, isip me, para mabawasan, is in truck ban mi retang rush hour. Pero agpang kang Roland Soto, supervisor ng Transport Management Department ng Metong Amaragula Kumpanya king syudad, posibleng mika negative impact in pamagbayo keng oras ng truck ban, muki ang karelang operation nune, pati na karang aliwa pang industriya. Itang kasing time tamo, kalupanin kay Manila na itang truck ban tamo from 6 a.m. to 9 a.m. Tapos king bengi naman po 4 p.m. to 7 p.m. So yung maging epekto na ito, bawa, instead na rin pong truck mi, ningabak makala ko lang 7 a.m. para karas po keng NLEX, makaluwal na lang pong 10 a.m. papunta Manila. So eda na po agawa ito kasi 9 a.m. dapat kantala pa lumulkini. So miras na Manila mga 1, mga nyan. Lalo na kasi pag peak month ng December, November to December, marakal po yung volume. Kailangan turn around na rin truck, mabilis na makapagbalik yan. Uliniti pakisabi ng Soto na ikuyad bagya ang proposed schedule ng truck ban. Tapo, nung pwede niya po sana na igsiyan bagya, or ating pong other way, kasi alaki pong walan kayong left, papunta San Fernando, papuntang right, kayong Del Rosario, at adwala sana pwedeng dalanan papunta NLEX. Kaya mo, nung i-stretch data, maragol yung epekto. So, posible siguro, magkain na lang nung pwede mo rin na na buong MacArthur na ating kayong dalan na palwal. Pakibat na namang halili, din kira kalandeng karelang pagbigyan, pangaras kay pamangawang batas. Mo rin kanuala ko na atin mituran, oras na atin lang by 1 kay Traffic Management Code. Possible ang magbayo, ang po pang pwedeng baka api na ito, for as long as mo, ikidireng kakatamong kayabi City Councilor, itang oras. At itang dakala burida, dagdagan di po. Isto nga mo satisfy, kontra mo kitang burida, masambot ko, may approve. Kailangan pagbigyan na rin majority. Inibalo na rin ng legislator ini. Kaya pamanggawang batas, ating miapektuan, ating masakripisyo. Pero nung gagawa kang batas, yung isipan mo ratang miapektuan po masakripisyo, ka makagawang batas. Kailangan ilalawin mo itang kapakanan da rin keraklan. Kailangan ilalawin mo itang kapakanan da rin keraklan. Di makinabang. Saan yung pilinan mo, yung makinabang rin mapilan o yung kabuuan? Makanitami yan lalawin. Kami kayong council. Mga tami lalawin na di makinabang, di Fernandino. Samantala, abela mo naman karang proposed amendments king ordinance, ing pamamawal ken pamagpark karang major thoroughfares. Pamanalakad 79 loading and unloading zones para karang public utility jeepneys at pamaglagay signages. Bawal na naman kanong impamagbabao pamanyak kaya karang ali authorized zones at medina ng traffic citation ticket ding eta luki. Balak demo namang i-revise yung patupad ang number coding karang mamasadang tricycle, nakasalungsungang ating exemption balang weekends at holidays. Plano damo rin kanong iyabag yung traffic management code, yung speed limit at 60 km per hour para karang highway at 20 km per hour para karang barangay road. Pangaras naman kayang fines and penalties, yung dating pinakamababang 300 pesos, maginang 500 pesos. Ating dating 500 pesos, gawin na ng 1,000 pesos. Tuna kami kitang for approval. Kitang for approval, before the approval, the presiding officer will open the discussion and debate. O iting madugo, karing council. Anyapin, kailangan ako
retang in kakong vice chairman and member and the co-author ko, dapat kami manabugado for its approval. Egan-agan ng question, dapat isatisfy mo rin council member. Ang pwedeng kalendar na for its approval, may problem dire-diretso. No, mabigat. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kaya nga liwa pong balita, pasibayo pong Midinan Galal, kabalenta mong Yelmer Cato, Consul General of the Republic of the Philippines, King Milan, Italy. Tinggap niya pong Cato, kayang kaduang Gawad Mabini Award, ating ranggong dakilang kamanong, kasabi na po ng 125th anniversary ng Department of Foreign Affairs, anya pong Miyerkules, July 19. Para iti, kayang serbisyo kareng Pilipino keng Libya at Iraq, anyang panahon na po ng gera ang pong pandemya. Metong iya, Gawad Mabini Award, apelagyuda kang Apolinario Mabini, kareng galal, abibiyan ng Presidente ng Pilipinas kareng susuyo king balen at magserbisyo po kareng Pilipino, king kilob, ang pong kilwal ning bansa. May katanggap niya ring niyayaliwang galal, Consul General at Tubong Angeles City, kalupa na po ng Gawad Mabini at itapong Bronze Cross para king kayang pamanyaw kareng overseas Filipino workers meging biktima na ng human trafficking keng conflict-affected areas king Iraq ang po king Libya. Bistaman nga niya pa formal, amibye award kang Cato, may aprobane iti anya pang milabas Duterte administration, base na mo rin keng rekomendasyon ng dating Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr. Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo naman po may parangal kaya kapalit na ning dating presidente. Consul General Cato megsilbing charge d'affaires at head ning mission na ning Philippine Embassy keng Baghdad maniba 2015 hanggang 2018 at ning Philippine Embassy keng Tripoli anya pong 2019 hanggang 2021. Sa iba pong balita mga kabalen, mga kariyon, ito po balitang Central Luzon naman tayo. Nakipag-ugnayan ho ang Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office o Sectareo sa Department of Agrarian Reform, Bulacan Provincial Office at sa Metro Angeles Chamber of Commerce and Industry Incorporated o MAXI para ho sa seminar o serye ng mga seminar ngayong pong buwan ng Hulyo. Bahagi po ito ng pagbibigay impormasyon ukol sa digitalization ng mga government processes. Itinuro po ng Sectareo sa 17 Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBOS ang online registration process para makakuha sila dito pong juridical capacity bilang asosasyon ng mga magsasaka. Sa Angeles City naman, ipinaliwanag din ho ng Sectareo ang electronic filing and submission tool o yung pong EFAS sa mga miyembro ng MAXI. Ang EFAS po ay isang portal na ginagamit sa pagpasa ng annual reports para mapanatili ho yung kanilang good standing sa komisyon. Kasama rin ho sa mga tinalakay ang Electronic Simplified Processing of Application for Registration of Company o yun pong SPARC na ginagamit naman para sa pagrerehistro ng mga kumpanya at yung Electronic System for Payment to SEC para naman sa payment transactions. Bahagi raw ito ng mga inisyatiba ng Sectareo na ipatupad ang mandato ng Marcos Jr. Administration kaugnay ng digitalization of government processes. Samantala, eto ho, makinig ho kayo mga kabalin 6 na lending companies naman sa lalawigan ho ng Tarlac ang sinampahan ng cease and desist order ng Sectareo matapos makatanggap ng reklamo ang kanilahong tanggapan. Napag-alaman kasi sa investigasyon na gumagamit ho sila ng mga iligal at mapang-abusong pamamaraan ng paniningil na labag ho sa Republic Act 9474 o yung Lending Company Regulation Act of 2007 at sa Republic Act 11765 o yung Financial Products and Services Consumers Protection Act at sa SEC FCPA Implementing Rules and Regulations.
Sa ibahong balita, tinatayang nasa 1.2 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang shabu ang nakumpiska ng kapulisan sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Tangos, Baliwag City, Bulacan nito pong Miyerkules, July 19. Batay ho sa impormasyon mula naman sa Police Regional Office 3, may timbang na 180 grams ang na-recover na illegal substance na lulan ng 8 medium plastic sachets at 5 pirasong large ice bag. Arestado naman ho sa operasyon ang isang 58 years old at isang 42 years old na suspect na pareho pong nasa Unified Watch List ng PIDEA at ng Philippine National Police. Kasama rin ho sa mga hinuli ang isang 44 years old na lalaki at lahat po sila ay pawang mga residente ng Bulacan. Sasampahan po ng kasong paglabag sa Sections 5, 11 at 26 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong suspect. Tuloy-tuloy ho tayo sa balitaan. Ito, mapapasana all ka dahil instant milyonaryo ho ang isang Novo Ecijano matapos masungkit ang higit 336 million pesos na jackpot prize sa Ultra Lotto 658. Swerte hong nakuha ng 40-year-old betor mula sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija ang winning combination na 43, 58, 37, 47, 27 at 17 noon pong June 30 matapos tumaya ng 5 set o katumbas ho ito karihiyon ng 100 pesos. Kinuha po ng Lotto winner ang kanyang premyo sa Philippine Charity Sweepstakes Office dito po sa Shaw Boulevard, Mandaluyong noong July 6. Tiniyak naman ho ng PCSO na mananatiling confidential ang impormasyon ng nanalo. Pinaalala rin ho ng ahensya na kailangang kunin ng mga nanalo ang kanilang premyo sa loob po ng 1 taon. Kung hindi po makukuha, ay magiging bahagi na ito ng PCSO Charity Fund, alinsunod naman sa Republic Act 1169 o yun pong an act providing for charity sweepstakes, horse races, and lotteries. Papatawa naman ho ng 20% na buwis ang premyong lalampas sa 10,000 pesos alinsunod na rin sa train law. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa kaninang umaga at ito po ay nasa layong 650 km sa silangan, hilagang silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur, or ito po ay nasa layong 715 km sa silangan po ng Surigao City, Surigao del Norte. Ang mga lugar po ng Visayas, Romblon, Sorsogon, Masbate, Zamboanga del Norte, Misamis Provinces, Camiguin, Agusan del Norte, Surigao del Norte at Dinagat Islands ay maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot po ito ng LPA o low pressure area. Posible po ang mga flash floods at landslides sa naturang mga lugar. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible lamang na makaranas ng mga pulo-pulong mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot din po ito ng trough ng LPA at ng localized thunderstorm. Sa mga mabababang lugar po ay posible po ang mga flash floods at sa mga gilid po ng bulubunduking lugar ay posible din po ang landslide. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan sa banta po ng low pressure area. Samantala po ang LPA po ay malaki po ang porsyento na maging bagyo. Ito po ay sa loob ng 24 hanggang 48 oras simula po ito kahapon. Kaya pinaghahanda na rin po ang ating mga kababayan dahil magiging bagyo po ang low pressure area. Salamat po. Apin po rin, kabalen din pong mga ragula balitang kinalap no po ni kaya katamong news team. Para po kayong aliwa pang updates, i-like and follow yun mo po rin kaya katamong social media pages. Ako po ay Justin Dizon, kaya kayong talasuyo ining CLTV 36 News. Dakal pong salamat!